Hello and good day everyone. Welcome back to our YouTube channel, Randy Picks TV. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung paano mag-repair, easy fix ng inyong rice cooker. Huwag niyo po itapon yung inyong sirang rice cooker dahil ito po ay very easy to fix. Gamit po ang simple tools ay ma-repair nyo ang inyong rice cooker sa inyong tahanan. So, what we have here, multimeter, side cutting plier or even long nose kung meron kayo, Phillips screwdriver, flat screwdriver. So, ito lang po sa simpleng tools na to, ma-repair nyo ang inyong rice cooker. Itong rice cooker po na to, ang complaint ay not working or no power. So, ang i-check natin sa kanya ay external fuse at saka yung fuse dun sa loob. Ang tawag doon ay thermal fuse. Okay, so first, i-check muna natin siya kung talaga wala siyang power. Gamit ang power cord. Kukonect siya dito sa power cord, extension cord, i-on natin siya, may power tayo, then turn on natin siya dito. So wala siya, hindi siya nag-getting on. Dapat magkaroon siya ng indication dito. Okay, so without further delay, let us check now the fuse and the thermal fuse inside. For safety purpose, i-off muna natin ang power, disconnect, make sure na nawala tayong kuryente live for safety. Then tanggalin natin itong kanyang pot. And check natin ang fuse. Kung ang rice cooker nyo po ay walang ganitong klaseng plug, yung 2-pin lang, wala siyang external fuse, direct i-open na natin siya sa loob. Since itong unit na to, mayroon 3-pin plug, mayroon siyang external fuse, i-check muna natin yung fuse. Ganito lang po pagbubukas ng fuse. Lift up lang siya. Malabas na yung fuse. Gamit itong multimeter, nakasi tayo sa ohmmeter, ohms, i-check natin yung continuity ng fuse. Itong fuse po na to ay 13 ampere. Okay, so as you can see, nag-flicker yung ating, gumana yung ating tester or multimeter, so buo po itong fuse natin. Kasi wala siyang problema. Buo siya. Now, i-check natin yung internal thermal fuse. Gamit nating flat screwdriver, we'll open the screws. Make sure to keep all the screws together, so madali na siya natin ibalik. Okay, so basically, ano ba ang dapat i-check sa loob ng rice cooker? Just for
further information po, meron tayo ditong heating element, yung heater, yung kanyang switch, at saka ito yung heater para sa standby heating, at saka nandito po yung thermal fuse. Makikita nyo yung kulay-pula na wire. Sa loob po niya, nandiyan dyan yung thermal fuse. I-check po natin siya. Okay, so let us unscrew the live wire connector or the red color wire. Sa unang tingin po, wala kayong makikita na fuse o thermal fuse kasi nakatago siya o naka-insulate siya rito sa high temperature sleeve. Okay, huhugutin natin yung sleeve. Yung lumabas na yung thermal fuse. Ito pong thermal fuse na to ay may rating. Ang sabi niya dito, kung bibili tayo nito, sabihin natin ng 10 ampere, 92 degrees centigrade, 250 volt. Okay, ang model niya is C1662. C1662. Now, we will going to check the thermal fuse if it is okay or not okay. Using our multimeter. I-check natin yung continuity niya. Okay, so nakita natin ang trouble. Ito lang pong thermal fuse niya ang may problema. Kinakailangan nating palitan. Open po siya. Okay, so i-check natin yung root cause bakit damage or nasira yung ating thermal fuse. Okay, i-check natin yung heating element at saka yung mga connection kung meron siyang problema. Kung minsan naman po na nasisira ito, sa katagalan na lang or minsan na-stuck yung kanyang mechanism dito sa loob, kaya siya nag-over current, nagpo-cause siya ng tripping. At in this case, okay naman po lahat, or i-check natin para makita nyo rin, ma-verify okay siya lahat. I-check po natin ngayon yung heating element o yung heater niya kung buo siya or hindi. So ayan, gumagana siya, nakita nyo sa ating multimeter. Wala siyang short to ground, so buo yung heating element. Ang ating resistance naman is okay lang, hindi siya shorted. So buo ang ating heating element. Dalawa po ang heater dito, ang heating element. Isa yung para sa standby heating at saka yung isa sa cooking. So standby heating, i-check natin siya. Okay, buo rin siya. Short to ground ba or hindi? Buo siya. So ang problema po natin, ito lang, thermal fuse. So, cut natin siya at palitan natin ng ibang thermal fuse. Nakakabili po sa mga electronic shop itong thermal fuse.
ang sample. 92 degrees. 10 ampere. 250 volt. Okay, so we'll get another one and we'll fix it back. Okay, so we got our new thermal fuse and we'll check natin kung gumagana po siya, yung ating bago. Okay, so as you can see, gumagana siya kasi pumapalo itong tester natin. Install natin siya ngayon dito sa ating rice cooker. Reminder, lagi po dapat unplug for safety. Okay, so na-connect na natin yung ating bagong thermal fuse. I-fix back natin siya the same as it was before. And don't forget, connect natin uli yung kabit uli natin yung ating insulation. Ito yung thermal insulation. Tubing, sleeve. Okay. So, balik na natin yung kanyang tubing or sleeve insulation. Kukonect natin sa dating position. Dating connection. And then we will try. Okay, so it's clean, check. We will fix now the cover. Okay, so fix, and now let us try if all is working.
Okay, great. Power on. And there you are. Our rice cooker is back to normal. Salamat po sa lahat ng nanood at sana matuto kayo. May matutunan kayo dito sa aking pinakita ko paano mag-repair ng inyong rice cooker. Yung thermal fuse po, makakabili kayo nun siguro more or less 120 pesos sa Philippines. Kung wala naman kayong thermal fuse, kung nasa province kayo o kung saan kayo sa malayong walang mabibilan, since meron naman external fuse, hindi ko talaga nire-recommend, pero you can bridge or bypass, direct connect, remove na lang yung thermal fuse at gagana na rin yung inyong rice cooker. Pero as much as possible, pumili kayo ng thermal fuse, ikabit nyo, same capacity, ikabit nyo, and everything back to normal in safe condition. So maraming salamat po sa inyong lahat, and I hope you enjoy the video. Please like and subscribe. Randy Pix TV. Thank you, be safe, and God bless everyone.